Guys, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Yan, thank you Lord kasi hanggang ngayon patuloy pa rin yung pagbibigay natin ng ayuda sa ating mga senior citizen. Yan, salamat din sa ating mga viewers kasi sa tulong nyo po, ito hanggang ngayon tuloy-tuloy pa rin yung ayuda sa mga senior citizen. So ngayon andito tayo sa libo na to, tinawagan pa. So andito tayo nga sa tinawagan para unahin natin si Nanay Josephine yata na. Josephine ba? Ay, nakalimutan ko yung pangalan ni Nanay. So, ayan talaga. Ay, Nay, magandang hapon po. Dahil po kami kinikiliton. Ayan, ito po yung ano, so naipangako pong ano, monthly ayuda po sa inyo. Yan, may ano po dito, bigas, tapos tinapay, dilata, tapos Lucky Me. Ay napisa na yung tinapay. Ayan, tapos bukod po dyan, so ito po yung tira. 1, 2, yan. May tira po kayong 300 pesos. Ayan. 1, 2, 3,000. Ay, 3,000. 300 pala. Kumusta na po kayo, Nay? Tulad pa rin yung dati. Ano nga po ulit yung pangalan niyo? Jocelyn. Jocelyn. Muntik na. Josephine yung nasabi ko. Pangalawang bigay pa lang natin to kay Nanay Jocelyn. Ayan, kaya medyo nakalimutan pa natin yung pangalan niya. So, paano, Nay? Iwan na po namin to. Salamat. Okay. Salamat. Salamat. Dating bigyan, si Nanay Josephine. Yung isa pala, si Nanay Jocelyn. Magandang hapon. Asan po si Nanay Jocelyn? Josephine? Tara muna, mag-ibahag dito ako. Ano po? Mag-ibahag dito ako. Yan, bawa kaya. Asan po siya? Yan, bawa. Mag dito mo yan. Hindi na po kayo iiwanan lang po namin to. Kasi baka abutin pa po kami ng malakas na ulan. Ayan, so iwan ko na dito Kuya Hanay. Meron dyan tinapay tapos Lucky Me, tsaka dilata. Tapos pakibigay na lang po ito kay Nanay Josephine. Ano po? Ayan, 300 po. Ayan, hindi na po kayo hindi na po kayo magtatagal dahil baka umulan pa ho ng malakas. Sige po Kuya. Umaambon na nga, umaambon na. Naginawa mo Kuya daw? Si Nanay Emily. Oh, ano po nangyari sa'yo, Nay? Ano po? Hindi na po kayo nagtitinda ng dyaryo? Ano po yung nangyari sa paa niyo? Ano po yung nangyari sa paa niyo? Arthritis? Pero nagtitinda pa po kayo ng dyaryo? Iyo, kaso bago. Ural daw doon sa Lihani. Doon po sa dati? Iyo, doon ako sa dati. Ito may dala po kami. Ito yung monthly ayuda niyo po. May ano po dito, bigas, tinapay, tapos Lucky Me, saka dilata. Ay, mabalusan na. Ito po, pasalamatan po natin yung mga yung mga viewers po natin kasi dahil po sa kanila, ayan, tuloy-tuloy po yung pamimigay natin ng ayuda. Mabalusan na. Salamat. Ayan, bukod po dyan sa bigas tapos dilata. Ito po yung tira. May 300 pong tira. Salamat sa Diyos.
padyak po. Nagpasalamat ko Dito ka daw totoo kay Nanay Emily kasi talagang napakaano niya. Na-appreciate niya talaga yung binibigay natin. Lifetime po yan, lifetime. Ito po, kuya. Wala na ba? Noy. Ah. Po, ako kakagaling ko lang din sa sa pilay. Salamat sa mga Diyos na tayo na ako natabangan niya. Nagpasalamat ko sa inyo. Opo, hindi na po magtatagal na kasi baka umulan pa. Salamat po ingat po kayo lagi. Sige. Ay, ito si tatay. Opo. Tay, magandang hapon po. Nagalit po kami dyan ng yung monthly ayuda niyo po. Natahan kita ng kakanon. Natahan kita ng kakanon. Mahina na yung ni tatay. Yung unibat Opo. ng patusin ka. Salamat. Salamat sana. Hindi ka magtatanong. Siya 84. Ako 87. Opo. Ba't parang mas mahina pa si tatay sa inyo? Yung adik ko para padyak kaya. O sige mabado sa Sige po. Sige po. God bless. Paningin ni... Ano nga po ulit pangalan niya, Nay? Kuya, iyo presena. Ano po yung tawag sa inyo? Pising? Ayan. Meron po kami ditong dala. Ito po yung monthly ayuda nyo ngayong buwan. So, kumusta po kayo? Ano kami, hindi baga, ipapahali na kami, paano na daw. Pinapalis po kayo dito? Saan po kayo pupunta? Hindi nga, hindi ko aram. Hindi nyo alam. Yung mga anak nyo po, binibisita din kayo dito? Bihiram ng kairig, dahil nakaigdi. So ito lugod, saro kong akin ko yan. Ito na naman, kali naman. Dahil naman ito makaigdi, haloy naman ito, may mga pamilya man. Tios man ito, para rin po man. Ayan. Buti na lang po talaga. Ayan, lubos po talaga ang aming pasasalamat sa mga viewers po namin na walang sawang sumusuporta po sa mga ginagawa namin. So dahil po sa inyo, talagang ito, patuloy talaga ang ating pamimigay nitong ayuda nila buwan-buwan kasi talagang kita naman natin yung mga kalagayan nila. Halos talagang hindi na sila makakapaghanap buhay pa. And bukod po dito na isa bigas, tapos tinapay, tapos dilata. Ito po may tira pa po kayong 300. Ito po. Ingatan niyo po, baka mahulog po, baka ma-misplace niyo na. Ano po? Bida lang po Jesus! Kumusta po? Lagi na lang po nakahiga. Opo. Sige po, di na po kayo magtatagal kasi baka umulan pa. Opo. Tay William. Tay William. Magandang hapon po. Tay, bibigay po namin tong yung monthly ayuda nyo. Yung bigas niyo po, tsaka yung dilata, grocery. Pwede po ba kami tumuloy? Pwede po kami tumuloy? Hindi na po kami magtatagal tayo kasi ibibigay lang po namin tong yung monthly ayuda nyo. Sige, bahala ka mo yan. Kamu basta kahit hindi. Kailangan niyo po ng tungkod? Ha? Kailangan niyo po ng tungkod? Ay, kanakong akong sugkod. May bibigay sana ako sa iyo tayo na tungkod, kaso nga lang marami ka pala. Ibigay na natin sa iba? Alay, ayo. Pwede? Kasi naisip ko po sa inyo ko ito bigay. Mabait naman to si Tatay William. Pipa para ba ka ng Jen? Ha? Sige ba ka ng Jen? Binibili ng Jen. Sa iyo ko na lang ibigay yung yung tira. Ay, mo sa ko. Sa iyo mo ko na po itaos at tada. Alay, Para ba mapagtak. ka ng Jen?
Siyempre na. Ito po yung tira tayo, William. Oh. 100 po yan. Ayan. Oh. Ay, ba? Ano po? Ayun, ayun, no, sa labas na. Okay. Ba, Ano pangalan nanay? Ano pangalan ni nanay tayo? Landa. Landa. Oh, Yolanda. Yolanda, Oo. ito na. Binibigay na po sa inyo. Ibigay ko na po kay Nanay Yolanda. Oo. Ay, wow! Ang sweet naman ng dalawa na ito. Makom dyan, ano naman kang tira. Pista ko na sa ibahani. Oh, bigay na po. Binigay na ni Tatay William. Ito na po. Tatlong tag-100 po yan. Baka ma-misplace nyo. Baka mawala. Sayang po, ano. Di na po kami magtatagal na, Yolanda, Kasi hapon na, tsaka baka abutin kami ng ulan. Nakula ko sa lupa. Yo, salamat sa Opo, welcome po. Alis na po kami. Oh, sige po. Sige. O, dadalhin ulit namin tong tungkod na. Ibigay nila natin sa iba. Salamat sa handa po na. Sige po. So ngayon, pupuntahan po natin si Nanay Remy. So ibibigay din natin tong monthly ayuda niya. Una na, hindi ka pa kumakain? Nililinis? Idadaan lang namin tong Idadaan lang namin tong yung monthly ayuda niya. Gagaling mo lang. May sakit pala si Nanay Remy. Oh, idadaan lang namin tong ito may mga damit dito. Kung kasi sa'yo yan. Tapos ito din yung yung bigas. Bigat. Salamat lang po. O, bukod dyan, Hindi nga po sa limpiata. Hindi ko kaya mag... oh. Hindi na kami magtatagal na, kasi may pupuntahan pa kami. Sige po. Salamat na sana. Sige. Yung last na pupuntahan po natin ngayon si Tatay Dido dito sa Salugon. Ayan. May aya. Tatay Dido, hapon. Tatay. Dahil mo yatang tapal sa mukha. Ano po? Hindi na kayo makakita? Hindi na kayo makakita? Talang hindi nyo na nakikita yung kagwapuhan ko? Ha? Hindi nyo na po nakikita yung kagwapuhan ko? Hindi na. Hindi. May mga pangit nakita ko. Yung mga pangit lang? Oo. Very good. Ito pala tayo yung ginagamit mong tungkod. Ito, sa payong. Ha? Oh, hindi ito matibay, baka maputo lang. Bibigyan kita ng May mga ko dyan. Oh, bibigyan kita ng mas matibay-tibay. Imported dyan, galing ng Japan. Okay. Oh, Imported pa rin ito. galing Japan yan. Tapos ito yung pinapangako naming monthly ayuda nyo. Oh, tapos, ito yung tira. Oh. Ayan. Nabot naman yung Diyos. Ayan, salamat kay Tita Gracie dito sa tungkod ni Tatay Dido. Yan, galing ng Japan. Sabo. Ha? 89 ka na na tayo? Ha? 89 ka na? Oo, 89. 33? Medyo mahaba-haba na din yung nyo dito sa lupa So sana umabot ka na 100 para may 100,000 din kayo. Ayaw ko na. Marami yan sakit. Anong ayaw na, huwag mo sabihin niya. Maraming sakit. Bala lang. Panginoon ko babagtiusun kan mga sakit. Alis na kami tayo. Tay. Kararating lang, alis agad. Makaya pa kayong pupuntahan. Salamat. Sige.